Magandang gabi po sa inyong lahat sa mga nanonood dyan kay Apo Andy. God bless all po sa lahat nag-subscribe sa akin. Mega mega shout out po taga sa Alaska, kay Christian, sa Amerika, kay Sir Raul, kay Ate Pachona, Japan, mega mega shout out po. Taga Saudi, mega mega shout out din po. Taga Bulacan, mega mega shout out. At ganoon din po sa mega shoutout sa taga Tarlac. Nueva Ecija, Pangasinan, mega shoutout. At ganoon din po sa sa Batangas, mega shoutout. Malabon, Quezon City, mega shoutout po sa inyong lahat diyan sa mga nag-support sa akin. Siyempre, mega shoutout din sa aking asawa na si Cinda Cabling Cruz. At todo suporta sa lahat ng paggagamot ko. Mega shoutout po sa inyong lahat. Ito lang po, may konti lang ako sa inyong dalawang upload po tayo nito eh. May nagpagamot po rito. May nagtatanong pala sa akin. Ang tanong niya po ay, sagutin ko na rin dito. Kung ba ang kung tao daw ay laging sinasaniban o ginagamit daw medium, ano daw nangyayari sa kanya? Ito sasagutin ko na. Pag araw-araw ginagamitan ng medium ang isang tao at araw-araw silang ginagamit ni medium, pinapasukan, sila ay tatanda. Kung papayat sila, kung mataba naman, kung hindi naman sila papaya, tataba sila, parang bata pa sila, parang matanda ng katawan nila. Kasi kung sino-sinong pumapasok sa katawan nila, elemento man to, spirito man to, o nilalang, o ligaw na kaluluwa, dapat marunong magpalayas at walang matitira kahit katiting. Pag naiwanan to ng kunting alikabok, sa araw-araw to ginagamit ni medium, nanghihina ang ginagamitan ng medium. Napapagod at nauubusan sila ng lakas. Yun ang katotohanan. Sinagot ko na po yung tanong nyo. Pero yung medium po ay hindi sila marunong magkalas ng sakit ng taong pumapasok sa kanila. Dahil nahihilod din po sila, sumasakit din po yung ulo nila. Wala po silang protection, panlinis sa katawan nila. Kung hindi, ang manggagamot lamang ang mayroong basbas niyon para linisin ang katawan niya upang hindi siya tumanda at hindi kumulubot ang kanyang mga mata at balat. At makikita mo, nagbabago ang kanyang muka. Minsan sumasakit ang ulo niya. Yun po ang ibig kong sabihin. Yun po yung tinanong niyo sa akin at sinagot ko na po. Depende po yun sa kakayahan ng isang medium. Pag lalo po ang pinapapasok ay mga elemento at masamang spirit, kawawa po yung mga ginagamitan ng medium. Nanghihina din po sila. Doon po sila minsan unti-unti nagkakasakit. Kasi hindi po nila kayang tanggalin ang sakit o naiiwan ng masamang espiritu. Paliwanag ko po sa inyo ha. Ang bahay nyo ay marami kayong bisita. Yung mga bisita nyo 10 ay meron silang anak lahat. Meron kayo isang bisita, makulit po yung, huwag naman natin sabihin makulit, malikot. Kumakain po siya. Good evening po Kuya Andel. Good evening din sa'yo, Lee. Kumakain po siya, tapos iniiwan yung mga kalat sa sulok-sulok. Yun po yung nagtatanong sa akin, Apo, magandang gabi po sa inyo. Ganun, marami siya sinabi sa akin. Pag ginagamitan po ba ng medium ang isang pasyente, pag hindi po ba napapapasok ang isang gustong kausapin, ano po nangyayari sa medium? Yun po ang sinagot ko. Para po kayong tumanggap ng bisita na maraming anak. Yung anak, tapos yung mga chikiting, ang super babait at kung saan kumakain, yung mga kalat kung saan po pinagsisiksik. Yun po yung ibig kong sabihin. Yung ginagamitan po ng medium ay nanghihina din po yun, tumatanda. Minsan pumapayat sila, minsan naman sila tumataba po sila. Pero bata pa na ito, may edad na rin. Para silang mga matatanda na. Ang mga katawan nila ay kakaiba po.
Dahil yung mga medium ay hindi nila kaya maglinis ng katawan. Dapat ang manggagamot ay pinalilinis niya ito at pinapainom ng may dasal na tubig. At iniensensyon to kasi bakit kamo? Pag araw-araw to ginagamitan ng medium, tumatanda po yung ginagamitan ng medium. Yun po ang totoo. Kaya minsan, mahirap gamitin ng medium. Pero ito, tanong ko sa inyo, kanino to galing? Alam naman bumili ako nito. Galing to sa pasyente ko. Kuya, may pinakita po ko kanina na yung galing kay Father po yung pintas eh. Ito yung. Nagulit ako ng live kasi nagkamali ako ng lagay. Ito, nakita nyo tong batong ito. Ito, gusto ko itong makita kung talagang bulalakaw to. Gusto ko to grinderin kung talagang peras itim niya talaga siya. Yan. Itong batong ito, wala akong tiwala rito. Alam nyo ba kung magkano ang binayad ng manggagamot dito may suot nito? Tumataginting na 50,000. Itong kwintas nito may bisa? Meron naman. Kaso, mayroong masamang elements dito. Meron tong bisa, kaso may masamang element. Kasi sinubukan ko suot eh. Pero gusto ko pakinggan yung nasa loob niya, gusto kong buksan. Binigay na sa akin, pwede ko nang buksan. Na, ito, 50,000. Hindi ako mapaniwala. Pero bawal po sabihin ng pangalan niya eh. Kasi siya ay confidential. Ginulang po siya ng 50,000. Tapos nakapasok po yung masamang mangkukulam dito sa batong ito. Ito daw ay bulalakaw. Para kang kakainin mo to, sasabihin mo, darna. Yan po yan. Oh. Pero hindi ko pa to nasisigurado talagang bulalakaw to. Pagka peras talagang itim, susubukan natin, lagariin. Sobra naman pa naman nyo kuya. Ay, totoo to. Talagang totoo to. Nilalagas yung buhok niya. Tapos, nakakakita siya ng mga masasamang espiritu dun sa salamin. Tapos ito, sabi ko tanggalin niya yung sakit niya. Akala ko kung anong binunot niya doon sa bulsa niya, meron palang batong itim. Tapos tinatanong ko, bakit mo binato yan? Sabi ng maliwanag, ibato ko daw. At yan daw ay basta itapon daw. Tapos may nakita daw siya isang lalaki at isang babae nagdarasal daw sa kanya. Yan, isipin mo yan ha. 50,000 ang binayad sa kanya para pahirapan siya at bigyan ng sakit. Ito, baka susunod na araw bubuksan ko. Kung ano ba kalog-kalog dito. Yan lang po ang masasabi ko sa inyo. Yung nasagot ko na po yung tanong nyo ha. Kaya lang po ako nag-live kasi nagpapalipas oras lang ako. Mga isang oras lang naman ako magla-live. Tapos po yun, tinatanong nyo sa akin, pag medium, depende nga po. Meron ako in-upload video kagabi. May in-upload po akong video kagabi. Kagabi po yung bata, hindi na bata yun, 20 years old na eh. Akala ko bata pa siya. Kasi yung nakasakit, hinawakan ko lang po yun. Isipin mo, matagal na po siyang patay. Pangalawa, itong in-upload ko, nagputol-putol pang video ko. Ang pangalan pa ng Encanto, si Gabriel pa. Pero, ayusin ko po yung video kasi talagang nagputol-putol. Hindi ko po alam kung bakit. Wala naman akong video dito sa isang cellphone nito. Talagang pinapatay niya lang. Malakas talaga yung Encantong itim na nakatira taga Tarlac po siya. Nabol niya pa yung nagugustuhan yung babae dito sa Pampanga. At awa naman ng Diyos, yung babae, kinuwento niya kung saan daw siya nakarating sa ibang dimension. At in-upload ko lang yung interview ko at yung naputol kasi yung video, pagsalita ko putol na pala yung hindi nila alam. Yan po ang masasabi ko sa inyo. Basta't yung mga ginagamit kong medium, kailangan po marunong magtanggal yung sakit. Ilang mapapayo ko sa inyo. Saka meron pala nag-comment pala dyan sa cellphone, YouTube channel ko. Panoorin ko nga ko pala yung mamaya kuya, hehe, tapusin ko lang muna ng live nyo. Salamat din. Ilang mapapayo ko sa inyo, huwag niyo po akong tatawagin ng magaling.
Pero may gusto pong magpagamot taga Batangas. Ewan ko lang kung darating ulit to ng itong June 10. Galing na po siya sa sikat na manggagamot. Hindi po rito galing ha. Hindi po siya dito galing. Galing pa siya sa isang sikat na manggagamot. Sikat na sikat po yun. Pero tinanong ko kung anong nangyari sa kanya. Sabi niya, wala rin daw po nangyari kahit katiting, kahit konting-konti lang. Matagal lang daw siya nagpagamot doon at kompleto naman daw lahat. Alam niyo naman po kung sino yun, nagbayad daw po siya ng malaki. Ngayon, personal po siyang ginamot. Sabi ko, may video ka? Wala, picture lang daw. Pero sasabihin ko, biniro ko lang, i-upload ko video mo kahit walang nangyari. Pero susubukan ko kung anong nangyayari sa kanya, bakit hindi siya makuha ng sikat na sikat. At bata pa naman to. 50 lang naman yung magpapagamot nyo sa akin, taga Batangas Lemery. Yun lang po. Titingnan ko lang. Pero yung mga nagpapagamot po talagang sa sa amin, ito lang mapapayo ko pala sa inyo. Ito, simple lang po to. Wala po akong tinatapakan dito. Pag galing na po kayo sa mga sikat, o hindi man sikat na ibang manggagamot at nahawakan na po kayo, tapos gusto nyo magpagamot sa akin na online, hindi ko na po kayo gagamutin. Bakit kamo? Kasi bakit po? Sasagutin ko din tanong nyo. Ano po ba yan? Nawala. Bakit po? Nabuksan na po kasi yung portal nyo sa tuktukan ng ulo nyo. Kailangan ko muna po maklose yun para wala po makapasok na kung ano-ano sa kanyang isipan. Yun po yun ang totoo. Kaya, pasensya na kayo yung mga nanonood sa akin. Pag galing na po kayo sa ibang manggagamot, sikat man o hindi, 3, 5, at paulit-ulit lang po bumabalik yung sakit nyo, pasensya na kayo. Kailangan ko na kayong personal gamutin. Kasi isipin nyo, mas masarap yung personal kaysa sa online. Bakit kamo? Yung online, pwede po mawala yun dahil magkaharap kami ng pasyente. Pero, pag umalis po yung sa harapan yung pasyente, babalik ulit lang yun. At hindi naman po mapapatay yung basta-basta eh. Katulad po itong pasyente ko kanina, wala pa siyang anak, nagkagusto na sa kanya si Gabriel, yung inkantong itim. 29 years old lang to sa mundo nila. Kita mo, nakarating yung babae sa mundo nila na hindi niya pa daw nawari kahit sa panaginip o sa manband dito sa buong mundo, hindi niya pa daw nakikita yun kahit sa TV, anumang bansa, wala pa. Ngayon lang daw siya nakakitang ganun, kakaibang dimension o ibang lugar daw. Wala pa siyang anak, 4 years old na anak niya, itong taga Tarlac, tapos nagtatrabaho dito sa Pampanga. Kita mo, sinundan pa siya. O isipin niyo po, pag ganun po, hindi niyo po basta-basta yung lumalaban si mas maganda po talaga ng actual para po masarado po yung mortal ng mga isang tao. Tama, mas maganda talaga yung portal. Magandang gabi po, magandang gabi rin, Edward PH. Kasi alam niyo po bakit mas maganda kaysa sa online. Ganun din magbabayad din kayo sa online o magbibigay din kayo, papagamot po kayo sa donasyon. Liban lang po talaga kung nasa malayong lugar lang kayo o kaya nasa ibang bansa po kayo. No choice kasi hindi kayo makauwi. Pero pagdating ng na makauwi kayo, okay lang. Pero pag ganun po, pasensya na kayo. Hindi ko minsan tinatanggap dahil bakit? Para sa akin, kasi nagbibigay kayo. Nagbibigay kayo ng donasyon. Okay lang sa akin yun. Pero hindi ako masaya sa paggagamot mo. Parang hindi ko feel yung paggagamot ng ganun. Gusto ko yung actual. Bakit? Kasi naihilot ko pa kayo. Pagkatapos ko kayong gamutin ng Pong Nazareno, pinapatong niya pa yung kamay niya sa ulo nyo, tapos inaayos pa yung mga ugat-ugat nyo sa katawan. Di maganda yun, di ba? May pre pa. Kaysa sa tira ka lang na tira, tapos gamot ka lang na gamot, hipat ka lang hipat. Para nakakapagod mag-ihip sa cellphone. Kailangan na matinding konsentrasyon. Para sa akin, madali lang yun. Pero, hindi ako nagiging masaya. Gusto ko yung ginagamot yung pasyente ko, yung talagang naharap. Liban nga lang po talaga pag malayo lang, pwede po talagang gawin. Pero kung mga taga Quezon City, Maynila, Cavite, Laguna, basta mga isang lang, wala tayong magawa Labanan na po yun. Talagang pataasan na po yun ng pananampalataya. Kaya nga sinasabi ko sa inyo,
Isipin niyo naman po pag ako nagagamot lang, kuya, saan po ba magaling ang mga engkanto? Marami silang magaling, mapanling lang, gaya-gaya, yung sinasabing gaya-gaya sila. Kahit anong sabihin mo, sasabihin din nila. Magagaling sila sa lahat ng bagay. Pero hindi lang sila magaling na manalangin sa Panginoon Kristo. Kaya nga sila engkanto eh. Kita mo yung babae, 22 years old lang yun. Kaya 21. May anak na nga yun. Hindi niya pa rin iniwanan, hinabol-habol niya pa sa Pampanga. Anong kita mo yung panaginip niya? Na para daw siyang itutulak, lagi daw siya na itutulak sa bangin. Tapos nakarating daw siya sa ibang dimensyon. Kita mo naman yun, hinawakan ko lang yung in-upload kong video ngayon. Putol-putol nga yung video ko, aayusin ko pa yun bukas. Pero meron akong magandang kuha, i-upload ko na lang siya na tuloy-tuloy kasi na umpisahan ko na sa umpisa eh. Salamat po kuya at naituro mo po sa akin yung pagsarado ng mortal na isang tao. Salamat din di. Basta sinabi ko sa iyo, ikaw ay nagagamot ng Panginoon Kristo. At na ilang beses ko na kita nadasalan. Ang pangalan mo, pakiusap. Huwag kang magagamot pag ikaw ay nakashort. Hindi bababa ang Diyos. Huwag ka rin magagamot na ikaw ay nakasando. Sayang lang laway mo. Makakagamot ka. Sa physical mo lakas pero manghina ka. Tapos, kahit emergency pa yan, kaya mo magsuot ka ng pajama, etc. etc. Dahil nandiyan na yun, hindi niya mamamatay. Kaya nga pinadala sa ng Panginoon Kristo yun. Dahil alam ng Diyos, naunahan ka na niya. Nandun na siya, ginabayan niya na. Kaya hayaan mo lang. Yun lang. At saka, huwag ka magagamot ng babae yung sobrang nipis. Yung ganyan, no? Ano man tawag doon sa babaeng manipis na matipis na suot, tapos nakaganyan na yung dibdib. Sabi mo, mag-suot muna po kayo. Kumuha ka na lang ng damit, tilahan mo na lang. Kasi alam mo bakit? Minsan, tatalunin ka ng emotional demonyo. Tapos siya pagpag sinisira niya, ginaganon niya, binababa niya. Yan. Siyempre, tao pa rin tayo. Kailangan natin makailag sa mga masasama. Yun lang. Yun lang mapapayo ko lang. Saan po ba galing ang mga engkanto? Mayroon ako in-upload video. Tanungin mo kung saan siya galing. Maririnig mo. Di ba? Yung una, mga 2 minutes lang yon. Tapos 5 minutes ko siya in-interview. Nasa 7 minutes lang yata yung video ko. Pero may buo akong video sa kanya, yung patapos na, mga 8 minutes na lang. Tinanong ko siya kung saan galing daw siya. Hindi niya daw mawari. Para daw nasa ibang mundo daw siya. At yung may punong green naman daw, pero ang mga puno daw ay matataas at malalawak daw yung mga halaman. Ano kayong nasa, yung palabas na sa English yung si Darak, yung lumiit sila, yung Daperi. Yun, kakaiba daw talaga. Nabuti pa siya, nakarating sa ibang dimension. Biniro ko nga, ako nga, hindi pa ako nakakarating dun eh. Mga engkanto, mahirap paniwalaan. Pero mahirap silang tukuyin kung saan silang dimension dumadaan. Kahit ako, hindi pa ako nakadaan sa dimension nila. Naririnig na, bukas makikita niyo yung totoong video, kaso 8 minutes na lang yun. Kasi in-upload ko na yung Tinatanong ko engkanto, bakit ayaw mo idilat yung mata mo kahit engkanto ka, titigan mo ako. Ayaw niya daw. Bakit? Nasisilaw daw siya sa mata ko. Hindi ko alam bakit daw siya nasisilaw sa mata ko, kaya binibiro ko siya. Si Gabriel, yun na lang, basta mapapayok sa'yo. Parang engkanto, parang nasa ibang dimensyon ka niyan. Pag pumasok ka sa pintuan ng bahay nyo, pagbukas mo, nasa magandang beach ka. Parang ganun. Parang tumawid yung eroplano sa ibang mundo, nasa ibang mundo ka na. Yun po yung ibig kong sabihin. Basta yung in-upload kong video, hindi ko po sinasadyang putol-putol yun. Oo nga, pangit talaga. Pero meron po akong may gandang nakuha doon sa isang cellphone ng kumukuha ng isa. Yun po, bali, senior 8 ko na lang, nasa kanya yung 8 minutes. Kaso, hindi ko na na-upload, bukas na lang. Yan po yung sinaniban. Yun lang po mapapayo ko. Talagang hindi ko po alam kung anong itsura ng mga ibang dimension. Pero kung sa impyerno, matatanong nyo ako, masasagot ko yan. Kasi nakarating na ako ron. Salamat po kuya. Opo kuya. Tatandaan ko po lahat ng laging yan nasa isip ko po at lahat ng tinuturo nyo.
Maraming salamat din. Tapos yung mga nagsasabi po sa akin na paggagamot ko daw ay marami nagsasabi sa akin yan kahit sa YouTube, Facebook page, sa YouTube ko. Ito lang po pakiusap ko. Hindi ko po bakit alam o hindi ko rin po talaga alam kung bakit ko po nasasabi yung ganong salita lang, yung simpleng salita lang sa pangalan ni Jesus. Di ba po isang salita lang ay gumagaling ang tao, kaya hindi na po ako nagsasalita ng marami kasi buong puso ako nagtitiwala sa Diyos. Tapos may nagtatanong pa sa akin, yung dati ko pang ginagamot na trending po, ano ba pinakamabilis sabihin? Masamang espiritu? Masamang engkanto? Lumayas ka? Sa pangalan ni Jesus? O sa pangalan ni Jesus, lumayas ka, masamang espiritu? O sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, lumayas ka? Ano bang pinakamabilis banggitin ng ating bibig? Kaya sinabi ko nga sa kanya, naka-heart lang ako doon eh. Tumawa lang ako eh. Kasi matalino ka sa akin, wala akong magawa. Pero hindi naman ako nagagalit sa'yo. At bahala ka. Importante, nakapanood ka pa rin ng video na ni Apo Andy. Kahit kay kleng-kleng ako magdasal, kahit patanga-tanga ako kung di ko alam kung anong unahin ko. Hindi naman ako kasing galing ng ibang manggagamot eh. Watching po Singapore. Mega shoutout po taga Singapore. Kuya, nakakabasa po ba kayo ng mga karamdaman kahit na sa pangalan lang? Nga mahirap po yan. Nagbasa ng karamdaman kahit sa pangalan lang. Pero sa mukha, sa picture, nararamdaman ko po. Pero sa pangalan, hindi ko pa ho nagagawa yan. Hindi pa ako kasing galing ni Tandang Ermitanyo, tsaka ni Ninang Salome, tsaka ni Maria Santos. Hindi ko po yung nakagagawa. Madalas po akong nakakaramdam ng kakaiba eh. Pag madalas po kayo nakakaibang pakiramdam, panoorin nyo po yung batang 20 years old tsaka 21. Yung 21 may anak na po yun, isa. Yung 21 na bata ay wala pa. Mapapanood nyo po yung mga pinagsasabi nila at masasabi rin nila kung saan po sila nagpunta. Yung kaninang in-upload ko nagputol-putol ay may kuha po silang isang video 8 minutes. Nakarating daw siya sa ibang dimension at lagi po siyang pinupunta dinadalaw ng engkantong itim na si Gabriel ang pangalan. Meron din po akong gift eh. Kung may gift po kayo, wala naman pong problema. Yan ay bigay ng Diyos at biyaya. Importante, hindi nyo lang po kasi magamit kasi pag mga ganyan po, kailangan po namin mahawakan kayo at makita kung saan po nagmula. Kasi meron po ako minsan nahawakan ng pasyente, sinabi ko sa kanya, ay gifted yan sa ng Panginoon Kristo, yung nga lang, hindi mo makayang gamitin. Katulad nga ito, alam nyo ba po ba ay halaga ang kumulam sa kanya ay 50K? 50K po. 50.000. 50,000. Yung mangkukulam na 4 ang subong bato. Hindi ko lang po yun ma-upload ng video kasi confidential, pero meron pa akong record. Kaya ang gagamitin ko, tatakpan ko na lang po mukha niya, hindi pa sa araw na ito. Hindi ko po pwedeng sabihin dito kung ano po siya. Basta confidential. Iba-blood ko maigi talaga mukha niya. 50,000 po. 50,000. Sayang. Nilalagas po ang buhok niya. Tapos nakakakita po siya ng hindi naman niya nakikita. Para daw lang may dumadaan sa likuran niya. Tapos bigla daw may naglalakad. Dahil ang kalaban ko ay 4 na subong bato. 4 na subo at nagpakilala agad siya. At 50,000 ang hiningi niya. Ito po bang itim na bato nito? Isipin nyo, ito daw ay bulalakaw. Hindi ko pa nga ito nalalagari para matesting ko baka pintura lang ito. O kaya grinder rin. Susubukan ko to pag may oras pa ako. Yun nga po masasabi ko sa inyo. 4 na bato ang kalaban ko nito. Hindi ko po alam kung totoo ang lahat na nakikita ko. Meron din po ako na nag-offer sa akin ng mga pangontra pero hindi ko po binili. Yung pangontra, hindi naman po basta-basta sumusunod yung pangontra eh.
Yung pangontra ay may sarili pong isip yon at hindi rin po yung basta-basta sumusunod. O isipin nyo na lang po ito. Siguro naman hindi ako bibili dahil wala naman akong pera. Hindi naman po yan, paano po ako nagkaroon nito? Dahil po sa isa kong pasyente. Hindi nga tutumalab sa kanya eh. Hindi ko alam bakit, pero alam ko may bisa ito, pero may bad spirit ng konti rito. Maitim. Parang nakatira siya sa kahoy sa loob nito. Kaya gusto kong basagin to at tingnan yung kumikalingking. Ito, may naramdaman ako ng negative energy na napakalakas. Kaso nawala to ng bisa, yung hinipan ko at nahawakan ko. At biglang gumaling yung pasyente. Kung binigay lang sa akin yung 50k nito, nakabili na ako ng magandang cellphone. Pang-vlog. Sayang. Kaso, ganun talaga. Paano po kaya magkakaroon ng ganyang gift? Yung gift po ay hindi totoo kusang pinamimigay. Yan po ay nakatakda at nakatalaga. Ibinibigay yun ng Diyos sa karapat-dapat daw. Sabi ni Tandang Ermitanyo. Sabi ko nga, bakit ako binigyan? Dahil hindi naman ako nakapag-aral. At sasabsaban lang ako. At takot ako magsalita sa tao. Baka sumablay ako. Baka sabihin, may kling-kling ang utak ko. Sinagot ni Ermitanyo sa akin, wala ka bang tiwala sa Panginoon mo na Panginoon nating lahat? Pinili ka niya. Kakaiba ka. Dahil yan ay para sa'yo. Nasa loob ka pa lang ng tiyan ng nanay mo, hindi ka pa pinapanganak, o hindi ka pa lumalabas, gagawin ka pa lang, ay nakatakda na sa'yo yan. At walang aagaw sa'yo yan dahil sa'yo yan. Yun ang sinabi ni Tandang Ermitanyo. Kaya hindi na ako nakasagot. Dahil wala na akong sasabihin. Dahil pinili nga daw. Ang tanong ko, kakayanin ko ba? Sabi naman ni Akira Yamada, meron kang special sa puso mo. Hindi mo lang magamit kasi nag-aalinlangan ka pa. Kaya naisip ko, paggagamot, bakit yung nagtataka ko sa ibang mong gagamot, ang dami nila sinasabi. Bakit ako minsan nadidikit ko lang yung katawan ko sa kanila at yung kamay ko, bigla na sila nakukuryente sa akin at naiinitan sila. Naisip ko sinabi ni Akira Yamada, may special ka sa puso mo. Kailan po kaya nagsimula maggamot? Kailan ako nagsimula maggamot? Kung 4 na taon na ako sa Pampanga, siguro mga 7 taon na ako nagsisimula. 4 na taon sa Pampanga, 2 taon ako nag-training. At 1 taon ako nagdasal at kalahati. 7.5 years na rin. Kaya pwede po bang explain niyo po yung kung paano masunod-sunod ang isang pangontra kasi po may sarili isip po sila para naman po magsunod ang sila pangontra kasi may sarili isip po sila para naman po malaman po ng iba sila. Kung sinabi po ba sige, explain ko yan, Lee. Kung sinabi po doon sa demonyo, matagal ka na po ba patay? Kung sasabihin ko sa iyo matagal na akong patay, maniniwala ba kayo? Di ba hindi? Kung sabihin ko sa inyo matagal na akong patay, maniniwala ba kayo? Yung demonyo nga ayaw nga sa akin, di ko nga alam Yung si Encanto nga, ayaw niya nga akong dumilat ng mga matay. Ilang beses na ako nakalaban ng ganyan, ayaw nilang tumitig sa akin. Kaya minsan tinititigan ko ang sarili ko sa salamin. Magandang gabi po bro, Andel, nakikinig lang po ako sa live mo at may tanong lang pala ako bro. Marunong ka bang magtumingin ng aura bro? Ano kaya ang aura ko bro? Hindi ko po kasi alam pag sarili ko. Hindi mo alam kung anong sarili mo. Yung Desconde. Pinanood ko na yung video mo. Meron kang aura. Ibig sabihin yung aura, meron kang spirit na sa loob ng katawan mo at puso mo. Pero hindi mo pa ito napapag-isa. Kasi alam mo bakit? Yung ginagawa mo dati ko yung ginagawa. Yung hindi ako nag-iipit.
Hihipan ko lang yung ulo ng tao, bigla na lang siya mawawala ng sakit pag mga bati at usog. Pero ngayon, gumagamit kasi ako minsan ng papel at saka stick dahil hindi ko alam paano naging mataas ang antas ng mga demonyo. Siguro, simula yata nagkaroon tayo ng pandemic dahil humina ang pananampalataya ng mga tao, hindi yata tayong nakakapagtawag sa Kanya o nakakapasok sa tahanan ng Panginoon Kristo. At puro takot at problema at daing ang nilalaman ng ating isipan. Kaya yata sila lumakas ngayon. Kung tatanungin mo ko yung aura mo, okay lang naman. Nakita ko na yung paghiga mo at tinignan ko na maigi. Wala naman ako masasabi. Perfecto naman. Pero hindi pa to napag-isa ang iyong espiritu at kaluluwa mo. Ibig sabihin, may galing kang galing basbas ng Diyos pero hindi mo pa napapag-isa ang iyong katawan. Para pong espada yan. Susunod ang isang espada sa pamamagitan ng isipan. Hindi gusto mo lang itaga ng diretso. Usang gumagalaw to sa sayaw ng katawan mo. Kung saan to pupunta. Kasi naisip ko ang sinabi ni Akira Yamada. Meron kang sariling special sa puso mo. Hindi mo lang to magamit kasi nagsisimula ka pala. Balang araw matutuklasan mo to. 3 beses na ako nakagamot simula kagabi at saka ngayon. Na hinawakan ko lang at kinalog ko lang yung upuan niya at tinuktok ko lang ng daliri ko at isang stick, bigla siyang nanigas. At meron akong ginamot na halagang 50,000, bati ka na makukulang. Nagpakilala agad siya na 4 ang subo niya. Malakas talaga siya. Pero hindi kasi siya pwede ipakita yung mukha dahil iba ang trabaho niya. Hindi naman masama. Pero confidential. Kailangan i-close talaga ang mukha niya. Maririnig mo babae, pero ang boses niya, boses lalaki. At makikita mo binato niya ito, nakabalot doon ng kulay pula. Dito siya kumuha ng lakas. Naisip ko nga to, baka pang hilod lang to kasi parang may kulay pintura. Pero inaamoy ko naman, natural lang amoy. Sabi daw nila, bulalakaw daw to. Gusto ko talaga itong grinderin o liahin. Kung pagka ganito pa rin ang kulay, siguro nga talaga bulalakaw. Pero pag kulay puti na yung sa gitna at yung grinder ko at hindi pa rin nagbago, baka nga bulalakaw to. Kaya ang 50,000. Sayang yung 50,000. Genesis Channel. Mega shoutout. Sino po ba si Arkila Amada? Hindi ko po yung kilala si Arkila at Yamada. Akila. Ano pala yan? Kilala ko pa si Amada. Si Akira Yamada po ay isang munghi po siya, isang pari. Pero Tagalog po siya magsalita kasi matagal na po siya sa simbahan ng Tondo. Salamat bro, salamat din. Si Akira Yamada isang pari. Pero naniniwala po siya sa katulad natin o mga Kristiyano. Dahil minsan daw ay nagparamdam sa kanya ang Diyos na buhay at liwanag. Kaya nakita niya ako nagdadrive ng jeep, nilapitan niya ako. Akala ko hindi ko siya maintindihan kasi yung suot niya. Kasi pari nga siya doon sa ikutan namin sa may simbahan ng Tondo. Nagulat ako, nagsalita siya ng Tagalog. Sabi niya sa akin, meron daw ako special na kakayahan. Malayo pa daw niya ako nakikita. Iba daw yung kinang ng buong katawan ko. Makinang daw para daw liwanag na hindi daw araw. Maputi daw at kumikinang ang buong katawan ko. Biniro ko, baka yung stainless lang dyan, yung mga jeep lang, sir. Hindi, yun ang sinabi niya sa akin. Huwag mo na akong lokohin, sabi niya, alam mo ang ibig kong sabihin. Yun lang si Akira Yamada. Pero patay na si Akira Yamada. Saan po ba nakukuha yan? Hindi po nakukuha ang aking paggagamot. Pinili daw ako ng Poong Jesus Nazareno. At inutusan ako ng mahal na ina sa panaginip na pumunta sa lugar ng bansang Pampanga. Akala ko ano yung bansa, yung pala lugar ng Pampanga. Umayo ka anak at pumunta ka kung saan ka inuutusan ng aking anak.
Dahil maraming taong na nangangailangan ng tulong niya. Dahil yung katawan mo ay gagamitin ng aking anak upang siya ang maggamot. Hindi siya dyan pumapasok, kundi sinelyuhan niya yung kamay niya yan. Yan sinabi niya sa akin. Kaya nga paulit-ulit ko sinasabi sa inyo, hindi po ako naniniwalang may sumasanib o pumapasok sa katawan ng tao. Pag sinabing gifted, siniselyuhan to ng Panginoon Kristo. Labas at loob ng laman at kalamnan ng tao. Nananatili ito may aurang buong katawan at kamay. Yan ang kamay niya. Pinahiram niya sa pamamagitan ng espiritual. Hindi po siya nagluluklok sa buong katawan ko para maggamot sa mga tao. Kaya hindi po ako naniniwala doon. Pasensya na. Kasi maraming ang beses nga po ako paulitin ko sinasabi, ang mahal na ina ay ginagamit nila sa negosyo. Sinasaniban daw sila. Pati mahal na Santo Niño, pati si Gabriel nasama na rin. Wow, gifted pala talaga ng kuya. Kayo po kuya. Sana marami pa kayong matulungan. Maraming salamat din po. Yun nga sinasabi ko sa inyo. Magandang gabi po, Apo Andel. Lagi po ako nanonood ng video mo. Maraming salamat rin. Binas rin. Mega shoutout po sa inyo. Yun lang po masasabi ko sa inyo. Kaya kung tatanungin nyo ako, hindi nyo po ako katulad. Hindi ko naman sinabing special ako. Kayo ay nakapag-aral. Kayo po ay may sariling pamilya at nakapag-aral. Ako may pamilya rin naman ako kasi meron akong nanay tatay. Kaya ako nailabas sa mundo. Yun nga lang, doon ako lumaki na sa sabsaban na may sakit at kung saan Diyos ang nagpagaling sa akin. Basta't lagi lang ako naging nakakaiba. Basta't mahigpit lang to sinabi sa akin ng Panginoon Kristo, pati ng mahal na ina sa panaginip. Anak, wag na wag ka mong gagamitin ng aking kapangyarihan. Anak, sabi ng mahal na ina, pero iba talaga boses niya. Para akong nakikipag-usap ng nakaharap, pero tulog ako. Pero yung tulog lang katawan, lupa ko, espiritu ko, doon sa langit, parang utak ko nandun sa langit. Umayo ka at doon ka lang. Huwag mong gagamitin ang kapangyarihan ng aking anak sa masama. At lagi ka namin babantayan. Tumawag ka lang at alam mo kung paano kami tawagin. Paano natin tawagin ng Diyos? Kung tatanungin niyo ako ng mabilisan, manalangin lang daw tayo ng time team at isuko natin ang sarili natin sa Kanya at magdasal tayo. Kung makakaramdam tayo ng lungkot at iyak daw natin. Huwag kang iyak ng iyak-iyakan lang. Yung talagang hindi mo na mapapansin, naluluhang yung mga mata. At nandun kami at nakikinig sa iyo. Lahat kayong mga anak namin ay pantay-pantay lang. Walang porkit ikaw ay pinili ng aking anak, sabi mo ikaw ay special na. Hindi. Walang sinabi niya sa akin. Pantay-pantay lang ang tingin namin sa inyo. Kayong lahat. Tayo daw yung lahat, mga anak niya sa lupa. Ang sino man tumatawag at manalangin sa amin, ay lubos kaming nagagala at nakikinig. Yan ang sinabi ng aking ama at ang mahal na ina. Nating lahat. Kaya nga lagi ko sinasabi sa mga pasyente ko yan, na kayo ay lagi manalig at manampalataya. Kasi sabi daw ng Panginoon, lagi daw siya nakikinig. Kahit hindi daw natin siya naririnig. At hindi daw sila umalis sa puso natin. Kaya ang ginawa kong pagdarasal, Tagalog na lang kasi hindi naman ako nakapag-aral at nahirapan ako magbagkit ng Latin. Kaya ang ginawa ko, Tagalog na lang. Matinding konsentrasyon. Hindi lang to sinabi ng aking bibig kung hindi nagmula sa aking puso. Yun ang ginagawa ko. Kaya natutuwa ako sa iba kong pasyente dahil naririnig lang nila sinasabi ko, napakasimple lang. Bakit daw napapalayas ko ang demonyo at nakakausap ko ng ganung kabilis sa mga engkanto at elemento? Natakot daw sa akin. Sagot ko, hindi ko alam. Malay ko. Kahit nga ako dati, nagugulat po ako yung paano nangyayari yan. Minsan, hindi ko pa natana sa buhay ko yun, pero nangyayari po talagang dapat mangyari. Kaya ano pong pwedeng gawin pag may third eye po? Pag may third eye ka, matuwa ka at manalangin ka. Dahil gifted siya ng Panginoon Kristo yun. Magandang gabi po, Apo Andy. Magandang gabi rin, Bulanding. Yun lang po yun ang masasabi ko sa inyo. Pag may third eye kayo, manalangin ka at magpasaya ka.
At meron po palang pupunta rito magpapagamot. Hindi ko po alam bakit po nila gusto daw magpagamot sa akin. Galing na sila sa mga sikat na manggagamot. Kung talagang makakapunta po sila, magandang gabi po. Thumbs up na po. Mega shoutout po sa iyo, John Rex Gabo. Yun lang po yun. Kung talagang gusto niya pumunta rito sa June 10, wala pong problema sa akin. Tinatanong niyo po ako ng bayad dahil alam ko naman naggaling na kayo sa mga sikat na manggagamot at nagpagamot na po kayo sa Facebook page. Hindi ako inutusan ng aking ama na maningil ng pera. Sabi niya lang sa akin, maglagay lang, wala naman siya sinabi maglagay ako ng donation box. Parang may nag-udyok lang sa aking isipan, naging maglagay ako. Kung bibigyan mo ko ng piso, wala akong magagawa, ibinigay mo na eh. Importante, natapos ko ang trabaho ko at naggamot ka ng Diyos. Yun lang sa akin yun. Nasa sayo na po yun. Common sense na lang kung magkano po ibibigyan nyo. Yun lang naman po yung donasyon lang. Yun lang po ang sinasabi ko sa lahat ng pasyente ko. Yun lang po. Wala na po akong iba kung hindi makatulong sa aking kapwa. Kaya nga sabi ko nga sa inyo, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga nagpapagamot at yung pinagaling ng Panginoon Kristo. Kahit ako nagugulat din po ako paano nangyayari yon. Kaya maraming salamat. Pagka dumating ang panahon namin, maraming salamat po. Katulad yan po yung video ko, 3 po yan. Isang 50K, isang taga-Tarlac, at isang taga-Tarlac naman ang paggamot, isang pinagsamantala na patay na matagal na, at ito si engkantong itim na si Gabriel ang pangalan. Kahit may asawa na at may anak na yung babae, ay wala na palang asawa, may anak lang, ay hinabol niya pa dito sa Pampanga. Yun lang po. Kaya pagka nakasahod na ako sa YouTube, ang una kong bibili na yung cellphone para may maganda akong pang-vlog. Kasi pag may maganda akong pang-vlog, meron akong minsan may tumatawag kasi sa cellphone, nagmamatay yung cellphone. Kaya pag sumahod ako, salamat sa inyo sa panonood nyo sa akin, lalo na sa ibang bansa. Hindi nyo po hindi nyo po in-skip yung isang commercial ko, masaya na po ako nyo. Tumataas po yung ranking ko doon sa ano eh. Pero pag dumating na po at dumami na po talaga nag-subscriber dito at dami na po talaga nagpapagamot, sobra na po. Kahit ngayon marami na po talaga nagpapagamot. Itong araw lang kahapon marami at saka kanina rin po. Pag dumating po ang panahon at nakasahod na ako, isa lang ang sasabi ko sa sarili ko, ayun ay gagawin ko. Ang gusto ko lang, pag nakasahod ako, bibili ako ng bigas, susunod. Hindi muna ngayon kasi gusto ko po na pala talaga makabili ng cellphone para po sa pang-vlog ko. Pag nakasahod at tumagal na po at marami na po ako, magbibigay ako ng 5 kilong bigas at 6 na sardinas o 7, tapos Lucky Me, Lucky Me po. Tagli 5 kilong bigas, tapos Lucky Me, sardinas, tapos kape po sa mga taong nangangailangan. Kasi naranasan ko rin tumira at walang makain sa kalsada. Hindi ko naman kakayanin kahit makabili lang ako ng mga 2 kaban tapos Lucky Me o ganung sardinas. Masaya na ako yun at unti-unti na lang yun. Kasi yun ang pangako ko sa sarili ko. Hindi ako nangako sa aking ama, baka sumablay ako. Sinabi ko lang sa sarili kong paraan. Pag dumami na subscriber ko, at dumami, yun ang number 1. At pangalawa ko palang gagawin kasi yung unang po palang bibilin cellphone. Pangalawa, kasi kailangan ko sa vlog yun para maraming pong manonood sa akin. Para dahil doon po sa mga commercial tapos makabili po ako pag nakabili na po ako cellphone, sunod naman yung pagbibigay ko sa mga tao. At wala na akong hiling sa Panginoon Kristo yun lang ang hiniling ko para sa akin sarili, para sa mga tao. Masaya lang po ako. Wala na po ako masasabi sa aking ama dahil maraming bagay na siyang binigay sa akin at himala. At kailanman ay hindi niya pa ako binigo pag ako humiling sa kanya. Hindi ko alam kung bakit. Kaya nga nasabi ko nga sa Panginoon Kristo, wala akong mapapagmalaki sa iyo. Dahil bakit? Kahit hindi kita nakikita at nakakausap lang kita sa panaginip,
Dahil alam ko sa puso ko na ikaw ang Diyos. Ang mahiling ko lang ay lagi mo akong gabayan. Bagay, pinalaki po ako sa mga marurumi at karumalduman at mga tukso. Kahit hindi po ako basta-basta magkahabong ng ganon, pero tao pa rin ako, ilayo niyo po rin ako lagi sa tukso. At ilayo niyo po ako sa kamunduhan. At ilayo niyo po ako sa lahat ng mga tao na hindi gusto manakit sa akin. At sa mga taong bagay na hindi mo na inaasahan. Yun lang sinasabi ko sa Diyos. Dahil kayo ay pinagkakatiwalaan ko. At pangalawa ko na itong buhay, kung kailangan mo ako kunin, buong puso ko na ibibigay ang sarili ko. Makasama ko lang kayo kung saan nyo ako dadalhin. Yun lang sinabi ko sa aking ama. Hanggang kailangan nyo pa ako para sa mga tao, gagawin ko. Ang lahat naman ng tinuro nyo sa akin, di sabihin ko lang sa tao. Kung maniwala o hindi, salamat. Pero marami akong salamat sa mga taong tumatawag sa akin, na lahat po ng pasyente at nagbibigay sila ng pasyente. Maraming salamat din po. At pangalawa, yung mga tinuro kong dasal sa kanila hanggang ngayon ay marami daw swerte at blessing na nangyayari sa kanila. Sabi ko nga sa kanila, masaya na ako. Kaya gusto ko tumayo sa sarili kong paa. Tumayo at manalig at manampalataya. Yun lang ang gusto ko. Maging totoo ako sa sarili ko at ayaw ko magkamali. Kahit maraming beses na akong nadapa dati, pipilitin ko pa rin bumangon. Pero pipilitin ko sa isipan at puso ko na laging tumawag sa Diyos na malayo sa tukso at malayo sa lahat ng kamunduhan o anumang salapi. Dahil sinabi ni Akira Yamada at ni Monghe, naalala ko, lagi nila sinasabi sa akin yan, at saka ni Tandang Ermitanyo, ang kayamanan mo ay wala sa lupa, hindi bagkus nasa kaharian ng Panginoon Kristo. Yun lang. Wala akong kayang ipagmalaki sa iba ko. Kaya sinasabi ko lang, lagi po tayo manalig at manampalataya. Kasi ang daming best na ginawa kong himala ng Diyos. Binuhay ako ng pangalawa, pinataba ako. Tapos lahat po ng gusto kong hilingin ay nangyayari na hindi ko inaasahan. Talagang napakabait ng Panginoon Kristo. Kung nalalaman nyo lang ang aking sinasabi na lagi tayong tumawag sa Diyos, walang imposible po. Walang imposible mangyari at wala pong mangyayari sa ating masama kung magbukas tayo at nagtitiwala sa Kanya. Paniwalaan nyo ako. Marami na akong naranasan ng hirap na hindi nyo pa nararanasan sa inyong nanonood sa akin na kayo na plantsahin ang inyong muka, hagupitin ng latigo, ingud-ngud sa dumi, pakainin at ingud-ngud sa drum, at ibaliktad at isako, patulugin na umuulan, at pag-igibin na maraming tubig na bata pa ako. Pero lahat yun natiis ko. Pero ngayon, hanggang ngayon buhay pa rin ako. Pag po maluwag na po ako sa oras, papasyal po ako dyan sa inyo para ma-meet po kayo at makapagpagamot na din po. Always support po sa Video Forum Bulacan. Kay Bigas. Maraming salamat din po, Binas. Wala naman pong problema yon. Basta't kaya hanggang sa spiritual, gagawin ko. Yun lang po. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, kung nakikita po ako ng ibang pasyente na gagamot, magandang gabi po, Candy. Magandang gabi rin, Antonio Benigno. Kaya pag nakikita niyo po ako ng iba nagagamot, kahit nag-iipit o hindi ako nag-iipit, minsan, inaayos ko rin po yung mga ugat ng mga tao sa likuran para po diretso-diretso po ang paghinga nila. Yun lang po ang masasabi ko sa inyo. Kaya, maraming salamat. Unang-una sa aking ama na binigyan niya ako ng karunungan. Pangalawa, sa mga taong nagtitiwala at nagsisupport sa akin. Maraming salamat po sa inyo. Wala po akong masasabi sa walang sawa niyong panonood sa akin. Kaya nga sinasabi ko lang sa inyo, sana pahintulutan ulit ng Panginoon Kristo na makagamot ako na exorcist. Yun nga lang, sana makuha ng cellphone. Kasi minsan na ako naggamot yun, binlang ko lahat ng cellphone ng kumukuha sa akin. Pag nalaman ko na exorcist na ulit ang kalaban ko, kailangan ko selyuhan ang buong paligid namin.
o saan man ako naroon para yung camera hindi po niya mapatay. Para makita nyo yung bagay na huwag ko na sasabihin. Basta pag dumating po ang panahon yun, nagawa na ipakita na yun. Napanood ko na po sa video mo po yun yung Exorcist. Hindi mo pa napanood yun. Yung Exorcist na tatlong sumapi doon sa apo ni Apo Beng, hindi pa yung totoong Exorcist. Yung Exorcist na sinasabi ko, umaangat sa ere. At bawat isang kamay ay 2 tao, 3. At kaya niyang balibagin ito. At kaya niyang paggalawin ang mga bagay na sa paligid ko. Yun po ang sinasabi kong Exorcist. Doon po ako itinraining at doon po ang pangatlo kong gamutan na bagito pa ako. Nagsisimula pa lang ako yun. Nakaramdam ako ng takot. Pero nakapasak po ko sa ganon. Bakit po nagagawa po na yung dahil po ba sa galit ng puot? Hindi. Kaya nagagawa ng mga exorcist dahil mahilig silang sumagot sa kanilang magulang at hindi sila naglilinis ng bahay at wala silang ginagawa kung hindi mag-cellphone, magmukmuk, maghimaktol, magtampo at ang lahat ng pagkain ng binibigay ng Diyos ay marami silang hiningi. Ayaw nila ito, pagkakain na ito ng manok, gusto naman nila bago at nagagalit sila sa magulang nila. Puro kamunduhan lang ang alam nila. Kaya sila sinasaniban ng mga masasamang espiritu at marunong sumagot sa magulang at marilig magsalita ng masakit sa kapwa. At ang mga taong ito ay hindi tumatawag sa Diyos at hindi nagpapasalamat sa pagkain ng Panginoon Kristo. At meron silang bagay na hindi nila makuha at sinisisi nila. Ang una, ang ating Ama. Pangalawa, ang kanilang magulang na kanilang sarili din. Doon po nagsisimula yun, ang exorcist. Yan. Iba po yung sinaniban. Yung sinaniban, nakikita na masamang espiritu, ang iyong puso ay may puot at galit. Yun po yung may sanib at sumasanib. Iba po yung exorcist. Kung babasihan mo po ang exorcist, mega shoutout din sa God bless po kuya, God bless din DJ TV Vlog. Iba po ang exorcist at iba yung sinasaniban, iba naman po yung sinasapian. Magkahiwalay po yun. Kung nanonood talaga kayo sa mga ganyan, simple lang ito tinuturok sa lahat ng pasyente ko. Sige, hahayaan ko kayong manood sa ibang vlog dahil yun naman ang inyong isip at puso. Dahil bago lang naman ako sa YouTube. Pag may sapi ang isang tao, isipin mo yung batang babae may sapi na taga-Tarlac na ang kapal ng kilay niya pero nagsasalita siya. Isipin mo, hindi na bata yun kasi 20 years old na. Isipin mo ang iyak niya. May echo. Pag sinabing may echo, ilang minuto, ilang oras ka umiyak para magkaroon ng echo ang pangalawang boses mo. Diba? May 1 oras at 2 oras ka nang umiyak. Pero umaabot lang kami ng video, sabihin na natin 20 minutes. Mapapa-echo mo ba yung boses mo ng gano'n na yung echo niya kakaiba. Doon mo malalaman na may sapi ang isang tao. Pangalawa, sa kilos at galaw niya. Siya na magsasabi. Kahit magsinungaling pa siya. Kung talaga walang sapi. Ikatatlo, ang kanyang mga mata ay walang taong magaling sa mundo basta-basta kumaliban. Pinag-aralan lang to. Itong itim natin ay napupunta doon sa dulo at yung puti ay napupunta rito sa harapan. Nakaganon. Pero hindi pumipikit. Ika-4, ang mga mata mo, pag ikaw tumingin ng diretso, pag may sapi ang isang tao, hindi ka kukurap kahit patama ng hangin. Kasi hindi mo mata yan. Spirit nga yan. Anumang kahit elemento yan. Hindi sila basta. Ibang mata nila. Para mga agila yan. Hindi napupuyong basta-basta. Isipin mo kung titingin ka doon sa side, lumiliko yung mata mo, di ba? Pero kung may sapi yan, kung saan ka didiretso para kang duling na katingin ganyan sa isang daliring ito. Yan. Titigan mo yan. Tapos susundan mo lang na tingin mo yan para ka na-hypnotize.
Pero yung isip, yung katawan mo at mata mo magkakasunod pag gumalaw. Pero napakabilis niyang gumalaw. Doon mo malalaman may sapi. Isa yung dilat ng mata, tapos nakatingin pang ganyan, tapos alam niya yung ginagawa niya. Wala po sapi yun. Ganun lang po kasimple. Kung gusto niyo pag-aralan ng lahat ng may sapi, sa galaw at kilos na lang po ng isang pasyente. Hindi niya yung magagawa. Liban lang kung ito stick ay pinitik niya, bago pa lang niya pitikin at gumalaw na, saka lang siya makukuryente. Mahirap po yung hindi niya pa ginagalaw, bigla po nakukuryente. Kalokohan na po yun. Yun po yung sinasabi ko sa inyo. Ulitin ko sa tanong sa akin, ha? Masama po ba gamitin ng araw-araw ang medium? Opo. Sasagutin kita, opo. Bakit po? Ako nang sasagot sa tanong mo agad. Kasi sasagutin mo naman ako, bakit eh? Pag ito ginamit ni medium ng isang tao, ito isang magagamot at ito yung pasyente. Hindi niya to makuha kung anong sakit nito, pero kailangan gamutin. Gagamit ng medium. Itong ginamitan ng isang medium nito at ito yung pasyente, gagamitin, itatransfer dito lahat yung sakit niya, lahat itatapon niyan dito. Magkakasakit yung medium. Bakit ka mo? Medium lang po siya. Wala po siyang kakayahan na ito ay patanggalin ang kanyang karamdaman sakit. Pag araw-araw po yan pumapasok, liban po, kundi devil, spirit, elemento matataas, ang pasyente papayat. Yung medium po papayat. Pangalawa, yung medium po ay tataba siya, pero bata pa siya, mukhang matanda ng katawan niya. Dahil, isipin mo po papaliwanag ko, marami kang bisita. Marami silang anak. May isa doon makulit, konti lang ha. Kumain at itinapon yung pagkain. Kung saan niya pinagsusulok-sulok. Lumabas na sila, naglinis ka na. Alam mo ba kung saan niya nilagay at sinulok? Ganon din po yung sa medium. Sisiguraduhin mo ba na alam mo ba kung saan niya iniwan yung sakit do sa ginamit medium? Kaya nga nililinis po ang medium ng manggagamot upang hindi po siya tumanda at magkasakit. Yun po yun. Sinagot ko na po yung tanong nyo ha, yung medium. Liban lang ang isang medium ay may sarili po siyang kakayahan na linisin ang kanyang katawan. Pero hindi po siya maglilinis yun. Kung hindi ang humahawak o nagpapahintulot na siya ay pasukan. Pero templo to ng Diyos. Hindi to basta-basta pwedeng gamitin pang medium. Kasi doon lang pinapakusap o pinamangusap ang mga taong nawawala o anuman sumasapi. Yun po yung ibig ko sabihin. Pwede po rin po bang magsakitan ang mga spiritual? Yan, pwede magsakitan ng spiritual. Pwede rin po bang masakitan ang mga spiritual? Spiritual po, hindi po yung kung papasakitan ng mga spiritual. Depende nga rin po yun, depende po talaga. Walang mapapayo ko sa inyo, depende lang po talaga. Depende po yung sa lakas ng spiritual o anumang spiritual. Kung mas malakas po yun, para po yan nasa kulungan, may mayor po. At may sunod doon sa mayor. Depende nga po sa kanya-kanyang abilidad at lakas. Yun lang po mapapayo ko sa inyo. Basta't nasagot ko na po yung tanong nyo at lagi niyo pong tinatanong sa akin yan. At wala na po akong masasabi sa inyo. Yun lang po. Basta't lagi po tayo manalangin at magtiwala sa Diyos. Kaya nga sinasabi sa inyo, lagi po tayo magtiwala at manalig sa Panginoon Kristo. Isipin nyo ha, lagi po ako nananaginip ng mga masasama. Ayan na, binigyan na sa akin yung mga pasyente ng Panginoon Kristo. Pero malalaman nyo bukas pag in-upload ko yung si Gabriel na Encantong Itim. Dahil pinasa naman sa akin. At malalaman nyo rin po ito kung bakit niya nasabi ng 50K ang binayad sa kanya. Pero pasensya na kayo dahil hindi nyo po makikita ang kanyang mukha. Pero isa po siyang babae. Paano po siya nananaginip at paano po siya nakakakita sa salamin at paano po nalalagas ang kanyang buhok dahil sa batong ito. Bago ko ito itapon, lalagariin ko muna kung totoo talagang bulalakaw to.
pero nawala na po ito ng bisa. Basta't lagi lang po tayo magdasal at manalig. Basta't lang po masaya ko. Pero ito, alam ko pong kilala nyo to. Kilala niyo po kung sino may-ari niyan. Pero hindi ko po ito tinatapakan. May bisa po talaga to. Pero mahina po. Mahina. At meron akong naramdaman dito na negative energy. Hindi ko sinabing masama ha. Meron pong itim na konti. Pero kaya ko pong tanggalin yung dito. Pero gusto ko lang malaman kung ano po ito. Nasa loob. Kung may nagtatanong pala kanina kung pagsunod-sunurin, Kuya Andel, pwede po bang explain kung paano mapasunod ang isang pangontra kasi po may sariling isip po sila para malaman po ng mga ibang. Salamat po. Ito na po yung huli kong sasabihin ha. Sir, hindi ka ba po natatakot sa mga kalaban mo? Dati, natatakot ako. Alam mo, hindi ko naman kinakatakutan ng mangkukulam eh. Kahit ang mga engkanto, kahit mga maligno o kapre, ano man siya, kahit engkanto at diwata pa siya, hindi. Dati aminin ko, takot ako. Gusto ko nga sila makita eh. Ayaw nila magpakita sa akin. Hindi po ako takot sa kanila. Takot ako na hindi ko matupad ang mission ko. Mapalo ako ng Panginoon Kristo. Pero minsan nakakaramdam ako ng takot doon sa mga exorcist. Pag nagpakilala lang sila ng devil o demonyo sila, lalo po ako lumalakas. Kasi doon ko po napapalabas ang lahat ng energy ko sa loob ng katawan ko. Pero exorcist, nakakaramdaman ako ng takot talaga, aminin ko. Pero pinalalakasan ko ang aking loob at ginagamit ko ang takot ng aking isip at puso para maging malakas. Yun po. Yun lang po. At yung kung pasunod-sunod, sasagutin ko muna to si, kung paano po ba, kuya, paano po ba ma-explain ang kung paano magkasunod-sunod ang isang pangontra para sa sarili, kung paano po mapasunod. Napakasimple lang yan. Gusto mo mapasunod ang iyong pangontra at agimat katulad nito? Kahit ito'y dinasalanan ng isang manggagamot, madali lang po yun. Magtiwala ka muna sa aking Ama at sa iyong sarili. Sa isang salita mo lang ito'y magkakaroon to ng bisa at susunod to sa iyo. Kailangan mo siya mapasunod. Bakit? Kailangan mo maramdaman siya. Nagpaparamdam siya pero hindi mo maramdaman dahil ang iyong spirit ay mayroong panggalit at may hinanakit at hindi ka pa nakokontento sa kapangyarihan at hindi ka pa nakokontento sa ari-arian o anuman bagay dito sa lupa at meron kang bagay na hindi pinapasabi sa aking Ama o sinasabi mong totoo kahit alam niya at may lihim ka sa iyong asawa o kinakasama at meron ka pang hindi sinasabi sa kanya. Paano kapag kakatiwala ng agimat kung ang iyong sarili ay hindi mo pa sinasabi ang iyong mga kasalanan sa Ama sa langit? Pero meron mang bagay talagang hindi pwedeng sabihin sa pamilya o kanino man tao. Dapat masabi mo to sa Diyos para galangin ka niya at sumunod siya sa iyo. Ganun po yung kabilis. Pero hindi po yung masyadong mabilis ha. Isuko mo ang iyong sarili pag naramdaman ang agimat mo o anumang anting-anting nito. Kahit sa mantog galing anting-anting, kahit ganito manggagamot, malalaman mo kung may bisa yan sa pamamagitan ng paghawak lang. O kahit suot niya yan. Kahit suot niya pa yung nakaganyan. Kasi nga, agimat, susunod to at sasakop sa iyong katawan. Pangalawang gabay mo o pangatlong gabay mo, may aura. Kumikinang po yan. Meron po kayo makikita sa paligid niya na kumikinang. Tapos kumikislap po yan sa mga mata mo. Tapos, iba po ang kulay niya. Tatlo lang po ang kulay niya. Isang puti at parang isang kulay bugaw-bugaw at parang isa naman na parang may pagka dilaw-dilaw. Pero pag nakita mo may itim dyan at nag-spirit po yun, yung kwintas yun ay may masamang espiritu. Kaya ganun ko po nakikita ang mga agimat. Kahit sino manggagamot, tinignan ko na po lahat ng agimat nila. Kahit sa picture lang.
natitigan ko na kung hanggang saan ang lakas ng kanilang kapangyarihan. Dahil yun ang kauna-unang tinuro sa akin ni Tandang Ermitanyo, basahin sa pamamagitan ng isipan ang kaharap at kalaban mo. Hindi ka titingin sa iyong mga mata kung hindi ang iyong isipan. Magandang gabi po. Totoo po ba na sumasanib ang Espiritu na Santo o Santa sa mga taong galing sa langit? Hindi. Mahal na Santo ninyo, kayo po ba'y sumasanib sa akin? Sasagot ang mahal na Santo ninyo, anak, hindi. Hindi naman sumasanib po ang Santo o Santa sa taong galing sa langit kung hindi nagpaparamdam ang Diyos. O sige, ito na lang para mapakabilis nito. Ang anak mo ay sasaniban ng mahal na Santo ninyo, may sakit siya. Halimbawa na lang ha, ang anak mo ay sasaniban ng mahal na Santo ninyo ay may sakit siya. At bigla siya nagsalita sa iyo, Ama, magaling na po ako. Paano ka gumaling, anak? Pinagaling po ako ng Diyos. Sabi niya sa akin, maggamot daw ako. Nasaan siya? Andito po siya sa aking katawan. Naniniwala ka ba na santo ang pumasok sa iyong anak? Tatanungin ko kayo. Di ba hindi? Ito dapat ang sagot ng bata sa iyo. Ama, nakita ko ang anak ko ay magaling na. Anak, paano ka nakatayo at gumaling ka? Dahil sa panalangin niyo po, sabi po ng Diyos sa langit. Tumawag daw kayo para ako ay pagalingin ng Diyos. Siyempre maiiyak ka. Bakit alam ng anak mo na ikaw ay nanalangin sa Ama para gumaling ang iyong anak? Dahil sasabihin ng Diyos yun, anak, tumawag kang iyong Ama at nanalangin sa akin at humihiling na ikaw ay pagalingin ko. Pinagbigyan ko ang kanyang kahilingan. Ngayon, yun po yun. Ni minsan ay hindi lumuklok. Tandaan niyo po, si Abraham nga at si Jose o si Isaac ay hindi lumuklok ang Diyos Ama sa langit na gumawa ng langit at lupa sa kanyang katawan. Kung hindi nakikipag-usap to sa panaginip, sa langit na nakatingin lang siya at sa isipan. Kaya nga sasabihin ko sa inyo, hindi niyo po ako mapapaniwala na kayo ay sasaniban ng santo ninyo. O, mahal na ina, diwata maniwala pa ako. Sumasanib diyan sa kaloob ng katawan tao, lahat ng mga engkanto, mga masamang espiritu. Ang Diyos ay templo niya na yan. Paano sasanib ang Diyos sa iyong katawan? Tayong lahat. Ang iyong mata ay kanino ba? Di ba kay Jesus? Dahil siya umako ng kasalanan natin. Ang iyong bibig at salita, di ba kay Jesus yan? Paano pa siya dyan sasanib? Siya na yan. Templo niya na to, katawan niya na to, spirit niya eh. Sa kanya tong lahat ng katawan natin. Wala tayong pag-aari dito. At walang sino man ang kumukuha at pag-aari nito, babae man ito, lalaki. Kahit yung asawa ko, hindi ko siya pag-aari. Pag-aari siya ng aking Ama. Kahit siya at wala rin siyang karapatan na ariin ako. Kung hindi pag-aari ako ng aking Ama. Wala pong sasanib sa iyo, kung di ang Diyos ay nasa iyo na. Templo na yun ng Diyos. Nilalagyan ka lang niya ng bisa sa kanyang spirit sa iyong puso. Lalabas to sa buong katawan mo para tong pawis. Magkakaroon ng power ang buong katawan mo. Ayun na po yung kapangyarihan ng Diyos. Kung sasabihin ko sa inyo, sinelyuhan lang ng Diyos ang aking mga kamay upang hihawak lang to sa tao at hindi siya pumapasok sa akin. Kung pumapasok ang Diyos, paliwanag ko sa inyo. Itong posporo, kahit hindi ito basahin ng Diyos, alam niya ang lahat ng nakalagay dito, ilang piraso. Dahil siyang gumawa sa ating lahat. At alam niya to kung ilang piraso ang nasa loob kahit bilangin mo. At itong babasahin niya, sasabihin niya, hindi niya ito babasahin. Dahil lahat na nakalagay sa Bible, alam ng Diyos yan sa utak niya. At pangangaral. Meron ba sinaniba na nagbasa? Ako ang mahal na ina, ikaw ay niluklok ko upang paglingkuran ang taong ito. Pero nagbabasa siya. Pero yung mata niya nakatingin ng ganyan, yumuyo po. Ang mahal na ina hindi nagbabasa.
Alam niya na ang sasabihin at alam niya na mangyayari yun. At nakatakda yun sa'yo. Dahil ang mahal na ina pag nagsalita, malinamnam lang ang kanyang boses. Parang ang puso mo ay hindi mo mawari. At ganun din ang Panginoon Kristo sa panaginip. Malambing ang Panginoon Kristo. At ang boses niya ay hindi nagmula sa paligid mo o sa ilalim ng lupa. Pakiramdam at sinasabi ng puso at kaluluwa mo at isipan mo ay nasa langit ng Diyos. Nararamdaman mo aura ay nagmumula at napakalakas ng boses galing sa kalangitan na hindi mo mawari at nararamdaman ng puso ang Panginoon siya. At tumikinang siya sa sobrang liwanag at hindi ka makakatitig sa Kanya. Mabuti pa nga ang demonyo makikita mo dahil ilang beses ko na nakita ang demonyo. At pag nakita mo siya, makakaramdam ka ng takot. Pero ang Diyos, ang liwanag, hindi mo makakita. Pero mararamdaman ng puso mo, napakagaang ng pakiramdam. Kaya kung paniniwalaan niyo ako, salamat. Pero hindi ako maniniwala, sumasanib ang mga santo. Diwata, pwede totoo. Pero ang diwata, walang karapatan maggamot sa mga taong buhay. Saksi man ng langit at lupa, hindi sila nararapat maggamot sa mga taong pag-aari ng Panginoon Kristo. Hindi po ko naniniwala sa ganun. Diwata, nakakasigurado ka bang diwata yon at nakikita mo ba siya ng dalawang mata mo? Paano mo malalaman na diwata yon? Sa pamamagitan ng isipan at espiritual ng Diyos, papapasukin yan parang matayan. Yan ang ginagamit ng mental telepathy at sense ng iyong pakiramdam. Hindi magkikamali ang sense mo at talas ng iyong mental telepathy. Hindi yung basta-basta pinag-aralan. Ang matay na bubulag kahit wala ka at naramdaman. Ang mental telepathy at ang itong utak at pakiramdam, hindi pa siya magkakamali kailanman. Napakalakas ng kapangyarihan mo. Alam mo kung sino siya. Nababasa yun ng utak mo na hindi ka nag-iisip. Parang yung utak mo ay parang may gumagapang na hindi mo maintindihan at marunong siya magbasa. Yung utak mo nagbabasa pero ang mata mo, yun ang utak mo. Yun ang sinasabing sense. Paano mo napatunayan siya ay isang diwata? Sa pamamagitan ng pag-ibig at spiritual ng Diyos sa iyong isipan. Pero kung mata lang ang gagamitin, pwede niya pang gawin at maglaho at pwede niya pampalitan ang kanyang anyo sa iyong mga mata. Pwede niyang pamuhin ang kanyang mga mukha kahit mukha siyang masama. At hindi mo mararamdaman ang aura niya. Pero kung may tiwala ka sa Diyos, sasabihin niya sa iyo nagsisinungaling siya na hindi mo naman iniisip. Yun. Yun lang po masasabi ko sa inyo, Montalban. Kaya hindi po ako naniniwala. Pasensya na po, wala po akong tinatapakan dito. May kanya-kanya pong abilidad ang kapangyarihan ng lahat ng manggagamot. Kanya-kanya po yan abilidad. May kanya-kanya pong lakas. Pero kung ganyan, hindi po ako naniniwala. Kasi ang Diyos at ang mahal na ina na inutusan niya ako sa panaginip, ni minsan hindi siya nagluklok sa akin. Ang kanyang anak na si Jesus, ang siya, ang pong Nazareno at pong amang Jesus Nazareno, ang amang Jesus ang umahawak sa akin. At inutusan at ginagabayan niya lang ako para hindi ako matalisod at lagi akong tumawag sa kanya. Tinanong ko na yun sa kanya dati, sino pang huling katulad na inutusan niyo? Pero hindi ko pwede sabihin. Pasensya na po kayo. Kaya kung sasabihin niya, at natanong ko na rin kay Tandang Ermitanyo yan, meron ba sumasanib ang mahal nina? Hindi daw totoo. Kaya hindi po ako naniniwala. Hindi ka ba naniniwala yung ikaw ay hindi pa naggagamot? Alam mo ang ibig kong sabihin. Di ba nakita mo na ng dalawang mata mo? Hindi po sumasanib. Sabi ni Ella, hindi at ni Iya, hindi daw sumasanib ang mahal na santo ninyo. Nakikipaglaro lang to sa mga batang sanggol. Mismo anghel ng Diyos na nagsabi nyo. Pumupunta lang siya sa mga bata, yung mga namamasyal, nakikipaglaro lang siya. At binibasbasan niya lang ang mga bahay at yung mga batang ito at nakikipaglaro lang daw siya at binibigyan ng swerte. Kasi
Alam ng Diyos gagamitin ang kapangyarihan niya ng mga pamilya nito. Hindi ko na tinanong yung masyado. Basta yun lang ang sinabi sa akin. Tutusin, matagal na ako sa lansangan. Bakit hinintay niya pa ako ng 37 years bago niya isalin lahat sa akin ang kaalaman niya? Retired na siya dun maggamot. Ayaw niya na maggamot. Dahil hindi ko pa daw kaya. Sabi niya, hinahanda ka pa kaya umidad ka ng ganyan. Kaya namin kinuha at tinakda. Yun ang sinabi nila. Kaya kung paniniwalaan ko sila, dahil sila naman nagbigay sa akin, paniniwalaan ko sila. May kanya-kanya tayong pananalig at paniniwala. Pero kung sasabihin mo, diwata ang magagamot, hindi ako maniniwala. Ang diwata, pag lumaban sa pinakamataas na diwata, diwata pa to ng tubig, nilalang o apoy, may kanya-kanya silang lakas at kapangyarihan. Hindi nila kakayanin ang engkantong pinakamalakas at lalo yung mga engkantong mayroon pang pinakamalakas na engkanto. Dahil kakayanin lang talunin yun. Pero kung ang Diyos ang pumili at nagbigay sa iyo ng kapangyarihan, kay ano pa siya, kung sino man siya, kung ano man nilapalop siya ng kadiliman, ay takot siya sa iyo. Tandaan niyo po, iba po ang advantage na kapangyarihan. Yun lang po yun. Hindi po lahat ng bagay, lahat tayo. Una nga dati masaya na ako sa pakikipag-usap. Tapos yung nag-ipit ako ng mga papel, balahibo ng manok. Sinabi ni Tandang Ermitanyo, nakipag-usap pa sa akin sa panaginip. Hindi lang dapat umaasa ka sa ipit. Minsan, hindi lahat yan natatanggal ang sakit. Kung hindi, dasalan mo at manalig ka at manalangin. Dahil nandoon ang lakas mo. Kaya pagkatapos ko mag-ipit, hindi nyo na ako nakikita sa video na ako'y naghihilot pa at nananalangin. Dahil kailangan ko pa yung gawin upang hindi na sila balikan ni Satanas. Diba bakit nyo ako inutusan na hindi ko pinapatay ang mga mangkukulam minsan at pinagbibigyan sila ng Panginoon Kristo dahil utos ng Diyos yun. Pero hindi nyo namamalayan minsan sinusugatan ko sila. At hindi ko na rin pinapakita sa video ko kung bakit hindi nakakabalik ang mga mangkukulam sa pasyente ko. Siniselyuhan ko to at pinapanalanginan ko upang hindi niya na makita at mabasa ang amoy nito. May technique po yun doon. Yun. At ibinabalik po ang lahat ng sakit nito sa kanya. Kahit hindi mo siya patayin, hindi na po yung makakapasok. Kailangan mapag-aralan po nito ng isang manggagamot. Hindi ko po yung ginawa at nagturo sa akin. Nalaman ko lang po yun ang katotohanan kung paano po sila sugatan na hindi sila makabalik sa tao. Yun lang po at maraming salamat sa inyong lahat at God bless po sa inyong lahat. May magandang gabi po. Totoo po ba sumasanib nasagot ko na pala. Sumasanib po ang Espiritu ng Santo. Nasagot ko na po yan. Hindi ko po alam. Yung iba, ganun ang isip nila. Sa akin, mabusisi po ako maggamot Alam niyo po ba kahit na binigyan ako ng karunungan ng aking ama maggamot at nakakapag-usap na ako, marami pa akong tanong sa sarili ko. At marami pa akong gustong ipaliwanag sa mga taong nanonood sa akin. Yun lang po masasabi ko. Yun lang po at maraming salamat. At mega shoutout po sa inyo. Pasensya nyo na po ako sa konting oras nyo sa akin at konting oras ko po sa pagkukulit sa inyo at kwentuhan natin. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood sa akin at mega shoutout po sa inyong lahat. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon Kristo, nawat maghari sa ating buhay at ganun din sa inyong pamilya ang kapayapaan at hari at pag-ibig ng Panginoon Kristo. Naway siya yung manguna sa atin at malayo tayo lahat sa sakit, trahedya, sakuna, disgrasya, panganib. Ang mga taong gustong manakit at masamang iniisip sa atin, nawa ang Panginoon Kristo ang manguna sa kanila at ganon din sa atin. Maging payapa tayo at makontento tayo kung sino tayo. At maraming salamat. At magmahalan kayo mag-asawa o kinakasama o sino man kayo lahat at makapanood nito. Maging totoo lang tayo sa ating sarili at magtiwala sa Diyos. Huwag tayong mainggit sa ating kapwa. Tularan na lang natin sila at ipanalangin natin sila. Dahil bakit kamo, sinabi ng Panginoon Kristo, ang taong pinagdarasal mo, ang iyong hindi mo kilala, ay nakikinig ako sa iyo. At huwag ka mainggit sa kanila. Dahil meron akong parang ibibigay masigit pa sa iyo. Ay masigit pa sa kanya
na una kong binigay sa kanya at kahit ikaw ay huli, mas may maganda pa akong ibibigay sa iyo. Yan ang sinabi ng Diyos. Hayaan mo lang anak, magtiwala ka lang sa akin at sabihin mo ito lahat sa mga anak ko. Salamat po, share ko po at mga salita nyo. Gusto ko po nung maraming salamat po at maraming salamat po. At God bless po. At maraming salamat po at bukas po ay mag-insenso po ako yan sa Porak lang. At maraming salamat po. Thank you po. Amin. Magandang salamat po sa inyong lahat ha. Thank you po talaga. Maraming salamat po talaga. Maraming salamat.